Diyos ay nagsasabing, ako mismo ang maghahanap sa aking mga tupa at mag-aalaga sa kanila. Ako'y magiging tulad ng pastol na naghahanap sa mga tupa niyang nangalat. Ililigtas ko sila sa ang lugar man sila nangalat noong panahon ng kaguluhang iyon. Hahanapin ko ang mga nawawala at ang mga naliligaw. Gagamutin ang mga may sugat at may sakit. Palalakasin ang mahihirap. Ako ang Diyos